kung magpapatuloy kayo sa mga utos ng Panginoon ninyong Diyos at lalakad ka sa kaniyang mga daan. Kaya sabi, my thoughts are not your thoughts and my ways are not your ways. At pansinin po natin, if it is our ways, it will be a waste. Hello? Kung paraan natin, yun po ay mga sasayang lang. Kung isipan natin, mapapagod lang tayo. Kaiba ang isipan ng Diyos. Kaya dinaraan tayo sa krisis para iangat tayo ng Diyos. Huwag mong iisipin na siguro malaki ang kasalanan mo. Hindi po. May malaking linuluto ang Diyos sa iyong buhay. Kaya dinaraan ka sa krisis. Amen? Ang sabi po sa verse 11, oh, I love this. And the Lord shall make thee plenteous in goods. Ano raw ang gagawin sa mga masunurin? Ano po yung plenteous? Ano sa Tagalog ang plenteous? Napakaraming mabubuti. In the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord swear unto thy fathers to give thee. Na ikaw ay pagpapalain ng Diyos, anak mo'y pagpapalain ng Diyos, apo mo'y pagpapalain ng Diyos, anak ng mga apo mo'y pagpapalain ng Diyos, apat na saling lahi. Amen. Kaya kung ikaw ay binigyan ng Diyos ng bahay, mga anak mo bibigyan ng mga bahay. Amen. Mga apo mo bibigyan ng mga bahay. Kung binigyan ka ng Diyos ng sasakyan, hanggang sa kaapu-apuhan mo bibigyan ng Diyos ng sasakyan. Dahil ginamit mo ng tama ang bahay, ginamit mo ng tama ang sasakyan, ginamit mo ng tama ang ipinagkatiwalang pera sa iyo. At makikita mo, ikaw ang luluha, hindi sa kasalatan. Luluha ka katulad ni David at sasabihin mo, Diyos ko, bakit pinagkakaabalahan mo? Ako ay tao lang na likha mo. Bakit pinagpapala mo ako ng ganito? Ang maraming tao ngayon at Kristiyano, Panginoon, ano pong kasalanan ko sa iyo? Bakit ako'y laging kapos? Yung reklamong labi mo ang dahilan kaya kinakapos ka. Magpuri ka at magpasalamat ka, and may God your exceeding joy. And if God is your exceeding joy, every forces of heaven will surround you to perform what they are hearing from your mouths. Ang mga anghel po nasa paligid natin at siya po ay naghihintay.